So yan mga kabatak, at tayo ay let's go na. Yan. Punta tayo sa bayan sa Santo Domingo. Yan. Sama tayo Kalabayaw. Mag-behind the scenes tayo doon. At hindi ko alam kung ano kung pupuntahan namin. Yan mga kabatak, let's go. So yan mga kabatak, nandiyan na sila sa likod. Yan. Yan. At let's go tayo. Papuntang bayan. At alamin natin kung anong sorpresa ang magaganap. Abang-abang tayo mga kabatak. Yan. At moment time lang tayo. Yan. Sulitin muli po natin yung paglalakad dito na galing sa kanila, palabas. Yan mga kabatak. Yan. Hi guys! Yan sila sa likod. Welcome to our vlog! Yun. Baba na po kami. Yan. Out. Ayun sila naglalakad. Moment time po tayo. Yan, sulitin natin ang moment time na to. Maubos yata yung battery ko. Yan. Kaya mga kabatak, at nandito na tayo sa Santo Domingo bayan, sa harap ng simbahan mga kabatak. Ayan. At ihatid namin si may surprise si Bayaw na ibibigay kay Kathleen. Yan. Antayin natin sila. At may pinuntahan saglit mga kabatak. At andito na muli tayo. Yan. At samahan natin. Shout out. At samahan natin sila sa pupuntahan nila. Ayan. Tayo tamang sunod lang mga kabatak. Sunod tayo sa kanila. Please na naman. Bicolana girl mga kabatak. Ayan. So maraming salamat po sa lahat ng sponsor ni Bayaw. At napakatataba ng puso nyo talaga. Ayan. At sunod-sunod na blessing ang bumubuhos mga kabatak. Ayan. Ang lupit talaga ng mga sponsor ni Bayaw. Sana all. Lakad at papunta ng Cebuana. Ayan. Pupunta ng Cebuana. Bicolana girl. Ayan sila, papasok po. Ayan. Para sila, ayan. Ayan po. Ayan. Pumasok na po sila mga kabatak. Ayan po, at pumasok na sa Cebuana at mag-ano sila, mag-claim ang padala ng sponsor. Ayan mga kabatak. At tayo tamang waiting lang dito sa harap ng Cebuana sa malilim na puno. Ayan. Shout out sa puno. Nang dahil sa'yo, di kami nainitan. Ayan. Mga kabatak. Ayan, dito lang kami ni Melvin. Yan. Nag-moment time. Yan. Habang iniintay ang dalawa. Yun. So yun po. At tamang moment lang po tayo dito. Yan. Nakaupo sa sa pathway. Yan. Sa pathway ni Melvin. Yan. Yan po, at muli maraming salamat po sa mga nagtitiwala kay Kuya Gatcho Official. Dadagdagan po ang aking subscriber. Yan. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. At nagtiwala kayo sa aking channel. At hanggang dito na lang po ang vlog na ito. Maraming salamat po. Sa Antimano, yung mga sponsor niya, Antimano yan. Pag nagustuhan nila yung kwento ng buhay ng tao. Magmatanda man niya, magbata, yan, magbabae, maglalaki, basta't nagustuhan ng kwento ng buhay mo na nakakaantig sa puso ng bawat isa. Yan, halos maluwa ka. Yan, sila maasahan mga kabatak kasi sila mga dati rin mahihirap. Yan. Dati mahirap, mga naranasan nila yung mga ganyang sistema sa buhay. Yung mga OFW natin dyan sa ibang bansa na dyan na naninirahan. So lahat po sila nakadanas niyan. Kaya ngayon nagkaroon sila, binibless nila. Ngayon, binabalik nila sa kapwa nating mahihirap na makatulong yan. Ayan po. Katulad po ngayon at nagkaroon ng scholar si Bicolana girl, grade 11 sa grade 12. Ayan po. Napakataba ng puso na nagbigay na sponsor po niyan ni Bayaw. At bukod po dyan, may allowance pa. 5,000 po yun, buwan-buwan. Ayan.
Ngayon, may surpresa pa. At dinagdagan pa yan ni Bayaw na 2,000 galing sa sahod niya sa channel niya. Bali 7,000 po ang magiging allowance ni Bicolana Girl Sana all. sa monthly allowance ng pag-aaral niya. Kaya hindi niya kailangan magtrabaho sa palengke, mga kapatag, at matutukan niya ang kanyang pag-aaral. Ayan. At para hindi siya ma-stress. Sayang kasi yung mga grades niya. Ang tataas, mga kabatak, 92. Yan, halos 90 lahat ng mga grades niya. Kaya so bless. Napakasalamat tayo kay God. At nakita natin siya, nagindaan tayo, at para matulungan ang katulad niya na kung titingnan mo siya, simple lang. Kala mo walang problema, mga kabatak. Pero ang nasa loob pala, yun, nung na-one-on-one na interview ni Bayaw, doon na lumabas yung tunay na pagkatao niya, pinagdadaanan niya sa buhay. Kaya ayun, simula noon bumuhos po ang mga blessings sa kanya. Yan, mga kabatak. So muli, maraming salamat po sa lahat at pagpalain po tayo ng may kapal. Ayan, mga kabatak, at lumabas na sila ng Cebuana. Ayan. At nag-claim na sila. Tayo na daw. Ito yung moment natin. Tag-antay. Gago! Yan. Yan. Bodyguard kami ni Bayaw eh. Yan. No. Ikaw bodyguard, ako ang katiwaan. Gago! Yan ang bodyguard yan. Ikaw na. Ako ang... Ang hirap buhay. Yung mga banat. Kailangan mo. Susunod ka sa akin na. Karang kamay si Wilbin. Kaya pag inutusan ako ni Wilbin, sunod ako. Kasi karang kamay siya eh. Wala tayong magawa. Di ba, mga kabatak? Oo. Milty mo na kami. Wait lang, may isak yan. Oh boss, may tuloy sa akin. Mga banat. Hindi yung nalaglag na yung sasakyan. Nagpapark kami ka, mga kabatak. Nalaglag na yung isang gulong. Oh, di ba? Oh, yan. Ikaw magdaan dito, sige lo. Tingnan mo sana pumunta. Tingnan mo na niligaw Ayan, mga kabatak. Oh, shout out. Yo. Dito pala yung milk tea nakatago. Ayun, bestie. Yan. Katak. Ba't tinawag ng best? Tamang moment time. Palamig at mainit ang panahon. Ayan. Yan. Papa. Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby. Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. Moment time. I'm in a trance, spinning out of control. Yan po si Robin Patilla sa Alvina Morales. Yan. But at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy
dito. Yan. Yan. Masarap ang besti. Yan. Recommenda ni. Dahil nga po Yan. sa 12:20 na, Yan. at least may picture natin or may vlog natin kung saan siya. Kung saan banda yung school. Napakaswerte ni Kathleen. Tatlo ng bodyguard do, papasok lang sa eskwelahan yan. Yan. Ayan. Dito pa lang daan. Yan. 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 I'm Dennis Padilla, Berting Labra. Alden Richard. Yan. At ang sa unahan ay si Robin at si Bina. Yan, mga kabatak. Magbalak. Okay ba mga kabatak yung alias natin, mga kabatak, dito sa episode ng Santo Domingo Albay. Yan. Dikit ka lang sa akin. Yan. Siyempre, si Melvin lang ang malakas, mga kabatak. Ako po yung kanang kamay ni Melvin ngayong araw. Yan. Yan po yung love team. Yan. Atak at moment lang po tayo. Yan. At titingnan po natin kung papasado sila sa pang-model. Yan. Kung pwede na. Yan. Moment time lang tayo. Kaming dalawa ni Bilbin dito lamang nagpapakyut. Kaso walang maakit ng papakyutan. Ayan. Alam ko kaliwa yun. Ayan, patak. Silong tayo ng araw. Naglalakad, nagpapainit. Ayan. Ayan po, at liliko tayo dito. Ayan. Ayan, ano na, maraming estudyante. Ayan. Ayan, malapit na tayo, mga kabatak. Malapit na tayo dyan. Ayan. Ang sarap ng piling mo. Habang tayo naglalakad at si Milvin ay nagbibideo ng kanyang pang-upload sa kanyang YouTube at ihahatid natin sa school si bicolana girl para masirayan natin ang kanyang school. Mga kabatak, tayo ay sumama. Ayan, main road pala to ah. Yan, shout out sa inyo. Ayan, shout out. Yan. Shoutout sa inyo, mga girls. Hello. Welcome sa may YouTube channel. Hi. Shoutout. Hello. Nahiya sila, kami walang hiya. Mga kabatak. Ito mga pauwi na. Nakikita nyo ba yung mga pisngi na yan? Makapal ang mukha namin yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yan nagdadala sa amin. Shoutout! Shoutout sa inyo! Hi, shoutout! Ayan. At malapit na tayo sa school. Nangangamoy na. O, ayan ang entrance, sabi ko na. Yan. Dati ako nag-aaral dito eh. Oh, Santo Domingo National School. Yung unang pagkatao dito ako nag-aaral niya. Gago! Hello. Hi, shout out. Hello. Hello sa inyo. Oh no. Shout out. Shout out sa inyo. Welcome sa my channel, Kuya Gatcho Official po. Ayan. Hello. Bye-bye. See you. Yan. So ayan, balikan po kami. So yan mga kabatak, at pabalik na tayo dun sa ating sasakyan. Hello, ma'am.